Guys, meron na naman tayong bagong free Litecoin Faucet ngayon. So, gusto mo ba ng free Litecoin? Pues kung gusto mo, panoorin mo to! Alright guys, what's up? And thank you so much once again for dropping by to this YouTube channel. Pinoy Money Online and Mr. Shen is here. Right, guys. So, Mr. Shen is here. Napapansin nyo, meron tayong glass. Pero wala itong glass, guys. Anyways, guys. So, meron tayong i-share ngayon na free Litecoin Faucet. So, mag-claim tayo dito. Unlimited, guys. So, naka-claim ako ng 2 beses. So, kaya ko sinishare po sa inyo ito ngayon para kayo din po ay maka-claim ng free Litecoin. Okay? So, just do stand by to this video. Don't skip po. Pakinggan nyo po yung mga bawat sinasabi ko kasi po may mga importanteng mensahe din po kung mababanggit ko habang nagsasalita ako. Okay? So, guys, inibitahan kita na mag-subscribe ka dito or bahala ka kung hindi ka mag-subscribe. It's up to you na po. Baka ma-miss mo yung mga opportunity na pwede kang kumita ng extra pera online dito sa Pinoy Money Online, di ba? So, dito, mag-share tayo ng mga ideas kung paano tayo kikita ng libreng cryptocurrency, makahanap ng trabaho, online job, at saka trading na din po, at saka investment. So, mga investment sa cryptocurrency. Okay? So, makakuha ka ng idea dito and makatulong po sa inyo. Alright? So, before we proceed, meron akong gustong i-share sa inyo na online business na affordable, guys. Alam ko kayang-kaya mo tong gawin. Yes, alam kong kaya mo tong gawin. Tapos, ang gagawin mo lang is gamitin mo ang YouTube or kumita sa YouTube ng kahit wala kang video or kahit hindi ka gumagawa ng video or kahit wala kang channel. Okay? So, kung gusto mo yon, guys, nandyan po yung link sa description. Kumita ng 100 plus gamit ang YouTube. So, merong video dyan sa link na yan. Panoorin nyo pong mabuti kung paano po yan gawin. Mag-share ka lang ng link sa social media. Tapos, posible ka nang kikita na $100 up a day. So, depende po yan sa sipag at syaga mo kasi po, business po yan. Negosyo mo na yan. Kung gusto mong i-grab na business na yan, kung gusto mong simulan, katulad lang din yan na ng business ka ng sari-sari store. Gigising ka sa umaga, tapos sa gabi, magsasara ka. So, isang araw ka makaupo sa sari-sari store, mag-aantay ng bibili sa'yo, di ba? So, dito, kahit na isang oras ka lang or 30 minutes mo lang gagawin, so, hayaan mo na, maaari ka nang makabenta, di ba? So, guys, in demand po ngayon ang social or ang online business. So, e-commerce, lahat po ng mga online business demand po ngayon, lalo na ngayon merong pandemic, diba? So guys, why don't you try? So visit nyo lang po yung link dyan sa description, okay? So it's up to you po kung paano nyo po gagawin o kung paano nyo po pagsikapan na kikita kayo online. Okay, basta sinishare ko na sa inyo kung paano pwede pala yan. Okay? So bisitahin nyo na po yung link sa description. Well, this time, kung ready ka na, well, let's go to my computer now! Alright guys, here we go. Nandito na tayo ngayon sa Pinoy Money Online. Meron na tayong 5,300 subscribers plus. So guys, maraming salamat po sa mga nagtiwala po dito. At saka, inibitahan din po kita na panuorin mo itong mga ibang uploads natin guys. May mga proof of withdrawal po ito. Baka po makatulong sa iyo kumita ng extra cryptocurrency or extra money online. Okay? So ito po, panuorin nyo lang po dito. I-browse nyo na po yung channel ko kasi po mayroong maraming mag-PPM sa Facebook na ano ba yung mga pwedeng pagkakitaan pa daw. So sinasuggest ko, panuorin nyo po itong mga uploads ko dito. So pagsikapan nyo pong mabuti, intindihin nyo pong mabuti yung mga sinasabi ko. And kayo na po bahala, isulat ninyo. So panuorin nyo lang. Yan, nandito na rin po lahat yung mga links dito sa mga website na pwede kayong kikita ng extra pera. Okay? So, ayan po. Pinoy Money Online. Don't forget to subscribe or it's up to you kung mag-subscribe ka o hindi. And also guys, mag-like din kayo sa Facebook page natin. Ito, click nyo itong Facebook dito. Ayan, so, kasi po, magbibigay ako dito ng mga updates, mga pag-giveaways updates. So, lalong-lalo na ngayong Pasko, mamimigay tayo ng mga giveaways ngayong Christmas season. Okay? So, ito po, Pinoy Money Online Change coming. So, puntahan nyo lang po dito para po maka-update kayo kung ano ba yung mga activity na gagawin natin dito sa Pinoy Money Online. Okay? So, ayan po. Ito na po yung website na tinutukoy ko sa inyo guys. Ito na po yung Litecoin miner. Alam ko matagal na itong Litecoin miner. So may nakita akong isang YouTuber at saka pinost sa Facebook. Ayan po, mayroon silang mga proof of payment na naka-payout sila dito. So kaya ako sumali. So gagawan din natin to ng review ngayon, okay? So ayan po, Litecoin miner with fully automatic process. So it's very easy. Your mining equipment is already running full stream. Once you have set up your account, you can start mining. Your first coin from our Litecoin mining service is the cloud.
Okay, so naintindihan? Okay, select your plan. So dito guys, ano lang tayo, kukuha muna tayo ng libre. So gamitin muna natin yung free. Okay, so dito sa free, LTC miner version 1.0 free, earning rate 75 like 2C every minute. Okay, so profit per day is 0.001 LTC. Okay, so pwede ka rin mag-invest dito. So nasa sayo na po kung mag-invest, pero so far meron namang libre. So kung paying naman po yung libre, so sa experience ko paying naman, so mamaya papakita ko sa iyo. Okay, so meron dito, pwede kang mag-invest dito ng 0.2 LTC. O ayan po, so ito po yung makukuha mo every day. Ito, kung ito po yung plan na kukunin mo. Okay, ayan po, meron dito 15 LTC per day. So parang 10 Litecoin po ang i-deposit mo dito para makakuha ka ng 15 LTC per day. So bonus plus 60. Okay, so pero hindi ko in-encourage kayo guys na mag-invest kayo dito, pero i-try nyo na po itong libre. Nasa sa inyo na po yan. So, kung gusto mo talagang mag-invest sa mga ganito guys, invest what you can afford to lose. Okay? So, wag po kayong, kikita na ako, yayaman ako dito. Hindi po ganon. So, depende po ito sa marketing strategy nyo kung paano kumita ng expected na amount ninyo. Diba? So, kagaya ko, gumagawa ako ng video. Sinishare ko yung link ko, makakakuha ako ng referral. Hindi ako mag-i-invest. So, kasi itong video na to is forever to. Magiging matagal ito dito sa YouTube, di ba? So, once merong mga user na mag-register sa link, and then, one of my referral, gusto mag-invest talaga, so makakakuha ako ng commission, di ba? So, ganyan na po dito sa mga affiliate marketing sa online world. Sana na-gets niyo po, okay? So, dito po, ang gagamitin nyo lang to start, create a new account. So, enter your Litecoin address lang po. So, kung wala pa kayong Litecoin address, punta kayo sa, kung meron kayong Coinbase, meron kayong Abra, di ba? So, kasi sa COINS.PH walang Litecoin. So, Abra lang sa Pilipinas, Abra at saka sa Coinbase. So, alam naman natin siguro, di ba? Alam naman natin yung Abra at saka Coinbase. So, dito sa Coinbase, ayan guys, makikita nyo, ito po, first withdraw ko kahapon, ayan, pumasok po yung 25 like 2C, like 25,000 like 2C. Ayan, so kahapon po yan, kanina. Ayan, so ito po ngayong hapon lang. So, 4:40 PM, ayan po, 25. So, may sense. Diba? So, habang habang marami ka ring referral, pwede ka ring kumita pa ng extra. Diba? So, as you can see, dito po yan, from this website po yan, like Litecoin miner, from dito po yan. So, papakita ko mamaya. So, ayan po, receive about 10 hours ago. So, 6 plus confirmation. So, merong fee. Ito po yung fee na ano ko. So, ito na lang po yung na-receive ko kasi mayroong fee. Okay? So, wala problema sa fee kasi po, libre naman ito nakuha natin. Diba? So, papasok yan automatic sa wallet natin. All we have to do is just join the platform. Magsali tayo sa cloud mining nila. Okay? So, kung wala pa kayong Litecoin address or kung nasa Coinbase na kayo, click nyo lang po itong receive. Okay? So, click nyo lang po itong receive, tapos currency, select Litecoin wallet, tapos i-copy nyo lang ito. Diba? Copy. Ayan naman. Check na ito. Copy nyo lang, tapos i-paste nyo dito sa Litecoin miner. Okay? So, i-paste nyo lang dito. So, start mining. And then, verification easy on human, hard on boots. So, ayan po. Click nyo lang po itong CAPTCHA. Ayan. So, hanapin natin itong mga track. So, check natin. So, start mining. Okay? So, ayan po. Maglo-loading yan. Of course. Diba? So, antayin lang natin. So, ayan guys So, naglo-loading. Nandito na tayo sa... Ayan po. So, dito makikita nyo dito, register my email. This account. Okay? So, click nyo po itong register my email. So, input nyo po yung email address nyo dito para ma-register yung email address ninyo. Okay? So, pag na-register na, click na ninyo yung register, makaka-receive kayo ng activation email. So, activation code. So, welcome to Litecoin miner. Please click on the link below to activate your account. Okay? Click nyo lang po itong activate account. So, makakapunta na kayo dito sa Litecoin mining. Okay? So, sana po nag-gets ninyo Sana po nag-gets talaga. So, ayan po. Ito po yung isang wallet address ko sa Coinbase. So, nakaka-withdraw. Ito na po yung Tingnan nyo po yung withdrawal ko. Ang payout ko po. Ayan po. So, just now, mayroon po mga latest payout dito. Ito po yung mga matatanggap mo na unlimited 25 like 2C. Diba? So, nabalik tayo sa account ko. So, dito sa withdraw. Ayan. So, earning
balance is must be 25 Litecoin. Confirm natin yan. So, exit daily, maximum of 1 withdrawals per day is version 1. Try again tomorrow. So, everyday pala yung yung 25 Litecoin na mawi-withdraw mo. So, ayan pala. So, 25. To upgrade Litecoin miner to version 1.4, no withdrawal limit. So, ito po yung 1.4. So, 80% buy for 10 LTC. So, 15 LTC per day. Wow! Ang laki kung tutuusin. Almost 30 plus pesos po everyday kung tutuusin. Pero, guys, recommend ko lang sa inyo na yung free lang muna yung gamitin nyo, okay? So far ngayon, 25,000 Litecoin everyday makukuha mo, okay? So, balik ako dito. To start mining lang kayo guys, anuhan nyo lang po ito. Napakadali lang siyang gawin. So, ayan po, as you can see, ito po yung withdrawal date ko po. So, 9:27, 23 hours, 46 minutes, 32 seconds. Ito po, 25 Litecoin. Paid na po, papunta sa wallet ko. Okay? So, nakita nyo yan, 28, September 28. So, maximum withdrawal per day is 1. So, okay lang po, di ba? At least libre naman. Yan po. So, kikita ka rin po sa mga referral. So, you can invite your friends or share your referral link on social media, blogs, or forums online. For massive results, we recommend you to advertise your referral link to platforms such as BTC Clicks. So, pwede kayo mag-advertise dito sa BTC Clicks. Yan, magbabayad kayo dito para i-advertise nyo yung link ninyo. Upgrade to Litecoin miner to increase affiliate rate up to 100%. So, itong BTC Clicks na ito, meron rin akong account dito. So, matagal rin akong advertiser dito guys sa BTC Clicks. Okay, legit na legit po ito. Way back 2017, dito na po ako nag-advertise ng mga links ko sa mga affiliate business ko po. Nakikita nyo, pay na po siya, pumasok dito sa Coinbase ko. Yan po, ito po yung una. Kahapon kung withdraw, 25 at saka ngayon po na withdraw ko, yun po. So, pumasok po siya. Bilis lang pumasok ng Litecoin. Okay, napakadali lang talaga gawin. So, it's up to you kung gusto nyo mag-invest, pero para sa akin, gamitin nyo lang po itong munang free. Pero kung interesado talaga kayo, nasa sa inyo na po kung gusto nyo bumili ng nila dito, ng package nila dito to earn more Litecoin. So, meron ditong LTC per day. So, pwede kayong mag-invest ng ganito din, buy lang 0.75 LTC. So, siguro ngayon, check natin sa Google kung magkano yung Litecoin. LTC to USD. Okay? Ito po, sa Litecoin 0.75. So, meron kang $34. So, mostly mga 2,000 pesos po. Magbabayaran mo dito sa itong itong package na ito. So, affiliate bonus 30% pa. So, 40% ang affiliate bonus, di ba? So, ayan po. So, always remember, ito po 75 per minute, 0.001 LTC per day sa free version. Okay, nakikita nyo naman, Litecoin mining online receipt, 25 Litecoin transaction receipt. Kayo na po bahala. Dito, mag-share na inyong referral link to earn more Litecoin. Okay? So guys, sana meron kayong natutunan at saka sana ito makatulong po sa inyo kumita ng libre cryptocurrency online gamit lamang ang mga free Faucet. Okay? Alright, so once again, maraming salamat for watching this whole video. So, kung nakaabot ka rito, comment ka dyan ng Litecoin. Yes, Litecoin lang. May chance ka manalo ng 30 pesos GCash sa next video natin. Okay? So guys, please don't forget or keep supporting Pinoy Money Online. Baka po makatulong po ito sa iyo kumita ng extra pera o yan po, baka, di ba? So, kaya supportahan nyo na po ito baragi si Pinoy Money Online. At saka nandito rin ako si Mr. Shane para magbigay ng mga idea sa inyo kung paano tayo kikita ng extra pera online. Okay? So, sana po mayroon kayong tutunan sa araw na ito and I hope to see you on my next video.